and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pizza roll. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating bowl, papaalsahin natin yung yeast. So, pagsasamahin natin yung warm milk at yung ating warm water. Lagyan lang natin to ng konting sugar. At haluin lang natin to. Then, i-add na natin yung yeast. Haluin lang natin to. At we will leave this for about 5 minutes hanggang sa mag-bloom siya. Ating next step dito sa ating stand mixer, lagay natin yung all-purpose flour or bread flour. Pagsamasamahin natin yung dry ingredients. Then yung sugar. Haluin ko lang. Yung salt, ilalagay ko lang dito sa gilid. Tatakpan ko yan. I will make a well sa gitna. I-add na natin yung eggs. Yung ating butter. Then, i-add ko na rin yung pinabloom nating yeast. Simutin ko lang. Then, using a dough attachment, i-mix natin to for about 15 minutes on medium speed. Kung wala kayong stand mixer, pwede nyo gawin ito ng manually. Check nyo na lang yung link ng aking ube pandesal dahil ginawa ko yon manually. Pag sticky ang dough nyo, pwede kayong mag-add ng a bit of flour. Pagka ganito namang medyo dry, mag-add lang ako ng konting oil instead of water. Hanggang mag-bind lang siya together. Ayan, after 15 minutes natin itong mini-mix, check natin. Wala ako ng konting flour sa kamay ko. I will check. Magdas lang ako ng konting flour dito sa ating worktop. At ininid ko lang to maybe for a minute or two by hand. Ang pag-knead, ganyan, pag-press nyo, i-push nyo. Pagka ganitong smooth na yung ating dough, check natin. Para natin malaman kung ready na, kuha lang tayo ng konti and then hilahin natin. Pag hindi na siya nag-break, pwede na ito. It means na na-form na yung gluten. Ikutin ko lang. Itong bowl na pinaggamitan natin, brush lang tayo ng oil. Lagay natin to. Ikot natin. Then facing up para hindi ma-form ng crust. Kailangan naka-oil ito. Then kuha lang tayo ng cling wrap or damp towel. Basahin nyo lang yung towel. Takpan na natin. Yan pa natin ng cling wrap. Yan. We'll leave this to rise for 1 hour sa isang cool and dry place. Habang iniintay natin yung dough, dito naman sa ating pan, gagawin natin yung sauce. Yung ating olive oil or any oil. Then, ilagay na natin yung tomato paste. Pwede din kayong gumamit ng barbecue sauce kung gusto nyo. Barbecue sauce ang base ng inyong pizza. Then, i-add ko na yung onion powder.
mixed herbs. Or kung wala kayong mixed herbs, pwede kayong gumamit ng thyme. Yung dry, ang gagamitin niya. Sugar. Garlic powder. And a little bit of water. Haluin lang natin to. Yan. Mabilis lang, di ba? Pwede din kayo mag-add ng pinch of salt kung gusto nyo. Pero ako okay na ito. Hindi ko nalalagyan. Pwede na natin ito switch off and we'll cool this down completely habang hiniintay natin yung ating dough. After 1 hour, ito na yung ating napa-alsa. Nag-double in size na siya. Magdas lang tayo ng flour dito sa ating worktop. Flatten lang natin using our hand. Yan, hatiin ko lang to sa dalawa. Tabi muna natin isa. Yan, kuha lang ako ng rolling pin. Itong rolling pin, lagyan ko lang ng konting flour. Then, ipa-flatten ko lang siya ng konti. Hindi naman masyadong manipis. Okay. Yan yung ating ginawang sauce. Spread natin. Mag-leave tayo ng about 1 inch dun sa dulo. Hindi natin lalagyan ng sauce. Spread tayo ng sprinkle ng grated cheddar cheese. Sa inyo yung kung gaano karami ilalagay nyo. And then, maglalagay na tayo ng any filling of your choice. Gamit ako ng pepperoni. Kahit anong filling pwede. Gagamit din ako ng salami. Mga anak ko mahilig sa meat lovers na pizza. Pwede din kayo maglagay pa ng spinach or any other toppings na gusto nyo pa. Maglalagay uli ako ng cheddar cheese. And mozzarella cheese. Then, i-roll na natin. You can roll it as tightly as you can. Kailangan tight. Hilahin nyo pabalik. Ganon, para ta-tight siya. Then, yung dulo, squeeze natin. Press natin. Para mag-seal. Nakapag-prepare na ako ng tray lined with parchment paper. So, atiin natin to. Nasa inyo na yun kung ganong thickness ang gusto nyo. Then, i-roll natin yung side lang sa breadcrumbs. Optional lang to kung gusto nyo lang.
Then, facing up, ilalagay natin dito sa ating tray. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat ito. Lagyan lang natin ng konting space. Yan, natapos ko na yung isa, gawin ko naman itong other half. Same procedure, lagay na natin yung pizza sauce. Spread lang natin yung sauce. Ayan, nakagawa na ako ng isang tray. Lagyan ko lang ng mozzarella on top. Optional lang to kung may extra. Takpan uli natin to ng cling wrap. At paalsahin huli natin to for about half an hour hanggang mag-double down ng size ulit. Ayan, eto na yung napaalsa natin for half an hour. Magpe-preheat na ako ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Ibe-bake natin to for 15 minutes. After 15 minutes, eto na ang ating pizza roll. I-leave ko lang siya for about 5 minutes para lang mag-settle ng konti. Ayan, after 5 minutes na napasettle natin, pwede na natin siyang i-serve. Kuwalan tayo at ilagay natin sa ating serving plate. And there you have it, our pizza roll. So, tamang-tama ito ngayong New Year. Di ba pag kasabihan, pagka New Year, kailangan meron tayong mga bilog-bilog na pagkain sa ating hapagkainan. So, sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.